Good morning mga brosis. Welcome po sa aking YouTube channel. Papatila lang po ako ng ulan. Ayan, naulan po. Pagka tumila na po yung ulan, pupuntahan ko na po si Jimmy Duterte doon sa kanila para masundo. So, hindi ko lang po alam kung anong oras po ako makakaalis. So, bago po ituloy ko ang aking vlog, ipasok ko muna po yung aking intro. Flex ko lang po yung page po nung aking anak, JNC Shop, para po sa mga mahihilig pong magsuot ng mga dekalidad na tsinelas, mga pambabae po, at magagandang klase, pwede nyo pong tignan yung kanilang Facebook page. Ito po yung Facebook page nila. Ayan, yan po. At paki-like na rin po. Marami po kayong mapipiling mga design na mga klase ng tsinelas dyan. Kaya po may magustuhan po kayo, pwede nyo po silang i-message. Paki-message po. Ito po yung kanilang video, yung mga umorder sa kanila. Tapos po, ito po yung kanilang page. Ayan. Pa-like po. Thank you. Pupunta po kami doon sa Santa Monica, San Simon. At para po makapag-inquire po kami doon sa venue na gagawin po namin para sa anniversary po ng GOB. Ayun po. At tara, samahan niyo po kami. Nandito na po kami sa Donabel Resort. Kasama ko po si Jimmy Duterte. At nagpaalam po kami doon sa may-ari kung pwede mag-vlog. Pumayag naman po. So, tara, vlog natin. Para po yan sa ano. Pasok lang kami. Sige po. Thank you. Yun, vlog lang natin. Bali, isang swimming pool, pero may division po sa gitna para sa mga bata. So, ito po yung entrance niya. So, iharap ko po yung camera sa inyo. Yun dati yung po. Ang ganda. Yung function hall. May video okay pala doon. May mga kwarto pala sila, no? Dito, pwede tayo punta doon. Oo. Pwede tayong ikot doon. Ikot tayo. Ikot po kami para makita natin yung venue. Po yung dati namin na venue na hindi po natuloy. Hindi natuloy. Nagrigan po tayo ng pandemic kaya hindi po natuloy yung ating GOB. Tama. Sa ngayon po medyo maluwag na, medyo tagulan na. Tagulan na. Baka po mayroon na tayong pagkakataon. Oo. Pero hindi po tayo makakapasok dito ng basta-basta kung wala rin tayo tulog ni Cap. Oo, tama, oo. Kasi sumusunod po tayo sa protocol ng... Dadaan tayo ngayon sa barangay? Oo, kay Cap. Punta tayo ngayon doon? Ito yung mga kwarto nila. Lima, no? Ilan? Sa 300 pieces na katao, kasama po yung kubo. Kubo, bali nasa magkano kung i-rent lahat yan? Ang rent po kasi dating to, 35. 35? Opo, 35. Kasama na itong mga to? Kasama na itong mga kwarto na to? Kasama po yung kwarto na yan. So, pati po yung mga kubo na to, yung kasama po lang. Laki ng laki ng lugar, oh. Laki ng venue. Ito po yung napili namin venue dahil po maliwalas, maganda. No? Oh, maliwalas, oh, ang ganda. Luwag. Cottage. May mga cottage siya. Ito. Pero tabi-tabi po nuno. Kami magtututuro. Tabi-tabi po. Yan, no? Yan, may bagong gawang cottage, no? Oo, tayo makakabakan. Kung sakasakali, marami tayo eh. So, yan po. Siguro, pag-ano po siguro po, ayusin natin ang ayos, no? Bawal po ang salabusan. Respeto po. Sa bawat isa po ang kailangan natin. Tama, tama. Ang dami palang ang dami palang kubo. Malami po yan, malaki po yan. Kaya po ito sa natin venue. Oo.
Tapos yung ano, yung by chapter halimbawa, o Pwede po sila. pwede silang mamili, no? Oh, dito sa chapter ng Colgante, chapter ng Lourdes, Ang kapatid ko niyan, mga 10 San Isidro, yan, Concepcion, Tarlac. Pero siyempre, dahil gabi, maliwanag, masin, maganda naman yung venue. Oo. Alam ko, pwede magpagulong-gulong dito sa ano. Pagulong-gulong. Ayan po. Ay, masasabi natin na sa 35 kung 300 o 350 katao, hindi na po matikip to. Hindi na pong pagtataguan. Nakita mo yung ano? Ito po yung PR. CR. Yan. Ito yung pool. Isa lang po yung pool, pero malaki siya. Malaki yung pool. Ito po yung sayo. Oo, malaki yung pool. Kaya lang may mga naliligaw, huwag na natin kuhanan. Huwag na natin po. Oo. So, dito na lang. Ayan po, yan po ano, hindi Ayan, may naliligo kayo, hindi namin tinapat sa kanila hindi natin yung pwedeng kuhanan ni naliligo bawal. kasi bawal po 'yon. Bawal. Kaya, Usap po 'yan, siyempre wala po silang privacy no kung gagawin po naman natin yun. oo nga, tama. Kaya po yung pinakamaganda, yung dadaanan lang po. Pinakita po namin sa inyo yung lugar at saka yung kapaligiran. Paligiran. Kasi maganda po talaga. No? Baka po sa August na tinatakdang araw saka oras maganap na po. Sa bagamat po maraming naghihintay, no? Siyempre po mga excited tayo. Ano po Yung mga bunga, yung mga mangga. Oh. Ayan po, may libre po mangga rito kung gabi. Ayan, oh. Ayan po. Saan May tayo? mga lamesa po dyan. Tambayan. Babalik tayo dito. Dito tayo. Yan po, may mga lamesa. Tambayan po. Pambayan, no? Tama-tama yun. Sarap yun naman dyan, oh. Mainit ang panahon. Yan po, Yun. So, punta tayo sa barangay hall. Pick up? Hindi na? Ako nang bahalang tumawag pick up. Bahalan sila, no? Kahit ako na lang. Ay, ikaw na lang. At ikaw na, bahalan tumawag. Pick up po yun. Kasi pumunta tayo sa barangay, sabihin kailan ba yan? Ay kung nakasit na ano eh. Wala na siya masasabi. Nung nakarang kasi sabi niya, buti pa hindi na kayo. Yeah, thank you, ah. Apo. Yun. Uwi na tayo, no? Pauwi na po kami. Iatid ko na po sa kanila, sasoli ko na. Yun na, pauwi na po ako sa amin at dito ko na po tatapusin yung aking vlog. At nag-umpis na naman yung ulan. At nagpupulo muna yung cellphone, baka mabasa. At maraming salamat po. So yung lakad po namin sa short kanina, positive naman, ayos naman po. So good. Yun po. So paano po? Maraming salamat po na nakarating po kayo dito sa dulo na aking video. Magkita po muli tayo sa susunod kong i-upload na video. Maraming salamat po. God bless. In service to one, in service to all. Long live, Guardian.